Mabilis at naging maayos ang transmisyon ng mga boto mula sa 47 bayan at tatlong siyudad sa lalawigan ng Pangasinan sa naganap na halalan noong araw ng Lunes. Sa Pamahalaang Panlalawigan, magtatanghali pa lamang ay nag-umpisa ng pagproklama sa mga provincial positions mula sa pagka-gobernador hanggang sa mga bokal na nagtagal hanggang hapon. Sa pangalawang pagkakataon ay muling mauupo bilang gobernador si Ramon Guico III na nangakong ipagpapatuloy ang naumpisahan nitong mga proyekto sa probinsya. Kasabay niya rin ang nasa huling termino na si Vice Governor Mark Lambino. Samantala, 5 incumbent na kongresista ang nagwagi at naproklama, samantalang isa naman na nagbabalik. May mga bago ring maglilingkod na magiging kinatawan ng bawat distrito sa Sangguniang Panlalawigan na naglahad naman ang kanilang taus-pusong pasasalamat at mga pangako sa ngalan ng serbisyo publiko. Sa pagtatapos ng halalan na ito ay nagre-representa ng kalayaan ng bawat Filipino na pumili at sa bawat pagpili ay sumasalamin sa kung anong pag-asa ang nais makamtan. Para sa Bantay Balota 2025 mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM!